Hello, hello. Kamusta po kayong lahat? Narito po tayo ngayon sa ikalawang yugto ng ATI at Home. No, ito po ay isang programa na inorganisa, binuo ng Agricultural Training Institute Calabarzon, alinsunod sa plant at mataganang ani, mataas na kita na programa na inulunsad ng ating Department of Agriculture. Okay? Ako po muli ang inyong nagbabalik na tagapagtalakay ngayong araw na ito. Ako po ay graduate no ng Bachelor of Science in Agribusiness Management mula po sa University of the Philippines, Los Baños. No, meron na po bang tumama doon sa ating question? Ako po ay isang licensed na agriculturist, tubong San Pablo, Laguna. Ang buo ko pong pangalan ay Brian Amante Belen. Okay? So bago po ako magsimula, gusto ko po muna kayong kamustahin doon po sa mga dumalo doon sa ating unang episode. Kamusta na po kayong lahat? Board na po ba? O dahil po sa inyong bagong natuklasan na kaalaman sa pag-grow ng pagkain ay aliw naman kayo. No? May mga babies na kayo na inaalagaan. No? Kung kayo po ay nagpatubo agad ng mga buto noong mga panahon na iyan. Dapat po, yung mga leafy greens nyo, meron na kayong mga ganito, no? Pwede nyo nang ilipat. Anytime now, dapat nakahanda na inyong mga containers. Kung kayo naman po ay nagpatubo nung mga kamatis, galing doon sa slice, look, ang ganda-ganda na ng ating mga baby tomatoes dito. No? Hindi ba nakakatuwa na tayo ay nakakapagbigay buhay no, sa ilang mga bagay-bagay. Okay? Ngayon po, ang ating magiging topic naman ay syempre, kung meron na tayong mga seedlings na gaya niyan, dapat kaya din natin silang pakainin. So, minarapat ng Agricultural Training Institute Calabarzon na iparating sa inyo o maghatid sa inyo ng isa pa muli na talakayan at this time naman ay kung paano nating mapapanatiling malusog itong mga halaman no, na atin ng napatubo. Okay? So katulad po noong huli, ang ating po magiging talakay ngayong araw ay mahati sa 3 bahagi. Ang una pong bahagi ay simpleng diskusyon. No, kung ano ba yung plant food at bakit kailangan nating mag-produce ng mga ito para sa mga halaman. Pagkatapos po niyan, tutungo tayo doon sa ating demonstration kung saan ipapakita yung mga basic steps na kailangan nating gawin para makapag-produce tayo ng compost at saka po nito mga plant food supplement at saka paano siya gamitin at marami pang ibang mga impormasyon na kailangan nating malaman para masagawa natin ng maayos. Okay? Pagkatapos po nun, ako'y babalik para sa pangatlong bahagi kung saan ilan sa inyong mga katanungan ay susubukan kong sagutin. No? Gaya po last week, di po lahat ay kaya nating entertain today. Kaya po, akin po kayong hinihikayat. Kung may katanungan, ang Team ATI at Home po ay gagawa ng isang question bean dyan, somewhere, no, sa baba. Mangyari lamang po na doon natin ilagay ating mga tanong para mamaya po ay isa-isa nating mabigyan ng pansin. No? So, without much further ado, tuloy na po tayo sa unang bahagi. Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Tayo po ay tutungo na sa unang bahagi ng ating talakayan ngayong hapon. Ito po ang episode 2 ng ATI at Home kung saan ang ating po magiging topic ay yung basic na principle ng paggawa ng plant food sa pamamagitan ng home composting at fermentation. After today's session, kayo po ay, ito po yung ilan sa mga dapat ay kaya nyo nang gawin. Una, ma-enumerate natin yung iba't ibang paraan by which we can produce plant food sa ating mga tahanan. So, ang premise talaga dito, tayo ay nasa quarantine, so we should be able to make use of materials na readily available po para sa atin. We should also be able to discuss yung mga principles behind each method, including yung rationale doon sa mga materials na ating ginamit, yung proseso ng paggawa, paano gagamitin itong mga na-produce natin na mga plant food, paano natin siya i-supply sa ating mga halaman, troubleshooting, no, kung may problema tayong may encounter no, sa ating paggawa, paano natin susolusyonan, at saka yung practical application to home gardening. No? We're not here para sa short run. Gusto natin long term ano po yung inyong maging interest
sa pagpo-produce ng sariling pagkain sa inyong mga tahanan. You will also be encouraged no na mag-prepare ng inyong plant food production plan or PFPP na following these principles, mga principles sa inyong matututunan and magsimula ng isang food production movement sa inyong mga tahanan by involving family members sa execution ng inyong kung kayo po ay nag-participate sa ating session last week, alam niyo na po kung ibig sabihin ng CGP o Container Gardening Plan at tatapatan po natin yan ang inyong plant food production plan. No? Siguro kung nagtanim kayo last week, by this time, nakikita nyo na yung mga seedlings na inyong pakakainin. Okay? So bago po tayo magpatuloy, here are a few notes and reminders. So, siguruhin po natin na tayo ay merong notepad at saka ballpen sa ating tabi. A good number of the concepts na ating pag-uusapan ngayon ay i-deliver ko via talkies. Ano po? Some of the information sa ating presentation are based on my personal experience as a farmer at pwede pong magkaiba-iba tayo ng karanasan. So, marapat lamang na mag-take po tayo ng notes at ikumpara natin, no? Katulad po ng aking parating sinasabi, there's not one perfect formula no pagdating sa farming o gardening. No, kanya-kanya po talaga tayo ng experience, kaya kanya-kanya din naman tayo ng strategies na ina-apply sa ating mga hardin or taniman. This online seminar is being broadcasted live, no? So yung quality ng feeds will be dependent largely sa maraming factors, including yung equipment na inyong ginagamit, no, sa panonood, yung internet service nyo at internet service ko, yung ating audio-video settings, no, maaaring mahina ang dating no, ng audio sa inyo. So, we will adjust accordingly. Lakasan natin ang volume ng inyong gadget or kung may problema sa video, madilim, taasan natin yung level ng brightness. Okay? Ito pong pagpo-broadcast na ito aking minamanage. No po, ako po ang nagmamanage, which means na I might not be able to monitor and respond to your queries right away. No po, hindi ko po naisa-isa yung mga comment dyan sa baba. So please submit your questions doon po sa forum post na sinet up ng Team ATI at home. No? At doon po ako magpipick mamaya ng mga questions sa ating entertain during the third part or the forum portion ng ating talakayan. Ako po, yung inyong speaker ay nasa isang farm ngayon. Ano po, ang farm po namin ay wala sa kalagitnaan ng kawalan. So meron po kayong maririnig na mga sounds from nature, mga ibon. Katulad ngayon, maraming ibon dito. May maririnig yung mga tumatahol na aso. No, wala po kaming aso, pero may aso po ang aming mga kapitbahay. So maaaring marinig nyo yung kanilang pagtahol. Pwede rin marinig nyo, malakas po yung hangin no, itong mga nakaraang araw. Maybe even ulan mamaya, no? Kasi araw-araw po umuulan dito sa amin ngayon. So, nasa sa inyo po yun kung indulge nyo yung sarili sa sounds ng nature o i-review na lang natin later yung video. Ano, kung kayo po ay nadi-distract no, sa mga tunog na iyan. May mga tips po tayo na ipopost sa ating Facebook na group from time to time. Kasama po dyan yung mga how-tos, mga trivia, mga recommendations. I-check lamang po natin yung mga posts para ma-update natin yung ating sarili. Okay, so bakit po ba tayo ine-encourage ng ating pamahalaan to grow our own food? No? Alam po naman nating lahat na yung Enhanced Community Quarantine or yung ECQ has been extended. At baka nga ma-extend pa. No? Yung pagpapatubo, pag-grow ng sarili nating pagkain sa ating mga tahanan, it gives us an opportunity to make better use of our time. No? Learning some new life skills. No? This is a life skill, no? Hindi siya hobby. No? Ayoko po sana na inyong tingnan itong ginagawa nyo ngayon na pag-aaral tungkol sa gardening sa inyong mga tahanan as a new hobby. No? Para po sa amin, na mga farmers, gusto po namin na ituring nyo ito bilang isang bagong life skill. No? Kahit saan parte ng mundo kayo mapadpad, pag marunong kayo mag-produce ng sarili nyong pagkain, ay mabubuhay kayo. Okay? This is, in a way, no, literal na pagdudumi no, for a good cause. We're literally getting down and dirty for a good cause here.
Some of us have always wanted to eat healthy, no? Yung mga gustong fit parate, we want to eat healthy, we want to eat nutrient-rich and most of all, fresh food. No? Some of us ay nagkaroon ng sakit, na malubha at ngayon ay gumaling at gusto natin ma-maintain yung ating health. So we want fresh food all the time. We want nutrient-rich food all the time. So what could be fresher than greens na hinarvest natin mismo sa ating doorstep, di ba? So this is the time when yung homegrown food ay hindi lang nasa-satisfy yung ating tummy, no? It will also satisfy our soul dahil tayo mismo ang nagpalago, no, ng mga kakainin natin ng mga plants. Ano pa ba yung ibang dahilan, no? At tayo ay na-encourage na magpatubo ng ating mga halaman. Aside from the benefits po, growing your own food also brings economic benefits in the form of savings. So tayo po ay encourage din ang ating pamahalaan na magtipid. Magtipid at gamitin ng maging very judicious sa paggamit ng ating funds kasi hindi natin alam how long itong quarantine will last. So we'll have more money to spend for other essentials. So like, yan, after malift itong lockdown ito, dami nating bills na babayaran, di ba? So, hindi ba maganda na kung makakaproduce tayo ng sarili nating pagkain, meron tayong masusubi na konti pandagdag doon sa ating mga obligasyon na bayaran. Learning how to grow your own food can be a lifelong commitment. No? Katulad sabi ko kanina, let's not look at what we're doing now as a new hobby. So even after the quarantine, people should continue to grow food at home and consider yung consumption of homegrown food as a new way of life. Sabi ko nga, things will change. No, things will never be the same again after nito. So, hayaan natin na itong pagkukonsumo ng sarili nating ani as part of our new normal. Okay? We are on a mission to survive this crisis. Lahat tayo may mission. No, we want to survive this crisis. Kung gusto nating tulungan ang ating pamahalaan, ang ating mga mahal sa buhay na makaraos mula sa crisis na ito, let's keep ourselves healthy and in that way, we become part of the solution. Okay? So, punta po tayo sa diskusyon about plant food. Ano ba talaga yung plant food? Di ba yung mga leafy greens, yung pagkain na nga natin yan. So, ano yung sinasabi natin na plant food? Katulad po natin, like humans, yung mga halaman na ating grow also need nourishment to function properly. Like, for example, ako usually, I get up at 4:35 in the morning. The first thing I grab, pagkagising ko, ay kape. So, bakit ko ginagawa yan? Kasi alam ko na kailangan ko ng caffeine para to perk me up. No, not that caffeine is a nutrient na kailangan ng katawan. No? Hindi nga lahat uminom ng coffee. Pero most of us kumakain ng kanin. And the reason why we eat rice is because ito yung source natin ng energy to get us going. Di ba? Yung iba sa atin ay mga bodybuilders. So we need protein to grow muscle. Diba? So we need fats to store for energy para pag naubos yung ating carbohydrates, we have fats na pwede ma-convert to energy eventually. No? So, ganoon din po ang mga halaman. Kailangan din nila ng source ng nourishment. Okay? Para mamuhay sila ng matiwasay. Okay? Pero, hindi katulad natin, yung plants cannot move around. No? Wala po silang kamay, wala silang ganito, wala silang paa. No? So it is our responsibility as their carers to provide the nutrients that they need in order to grow happily. Okay? Ayan, so sabi ko na nga ba, nagsistart na pong umulan dito sa amin. So, kailangan lang po nating tandaan when it comes to food or nourishment para sa ating mga plants, yung needs nila are different from ours. So in terms of types, ano ba yung mga types ng pagkain na kanilang kailangan, yung size ng food, di ba? Yung bite size natin ay maaaring hindi akma sa kanila. Anong form ng pagkain no natin ibibigay sa atin? Form, kanin, for carbohydrate. Sa kanila, yung bang kanin ay pwede as plant food, di ba? Important din na alam natin yung dami, the amount of nutrients that they need, the manner by which they consume nutrients, iba din.
pati yung frequency. No? Kung tayo we eat three major meals a day, sa kanila ba ganun din. No? So kailangan nating pag-aralan yung kanilang buhay para masuportahan natin sila. Okay, so when cared for by humans, plants have practically no choice but to follow our rules. Kasi wala, hindi talaga sila makakagalaw. So it depends on us kung paano natin sila bubuhayin, no? Kasi merong plant food na synthetic or chemical based, no? At meron din naman na mga plant food na natural yung naging source. So ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ay puro natural sources lamang. No, sabi ko nga, ang premise is we make use of what's available to us right now. Okay? So how do plants eat and what do they need for nourishment? Okay, mga halaman po, they absorb nutrients primarily through their roots, no, yung mga ugat nila. Kaya mahalaga na yung mga plants natin ay mayroong malulusog na mga roots. Pero, sila po ay nag-absorb din ng mga nutrients via their stomata. Ang stomata po nandiyan sa kailang mga dahon, no? Kaya po yung paraan ng pagsusupply natin ng pagkain nila, pwede pong inihalo natin sa tubig at idinilig sa lupa kung saan sila nakatanim. At minsan naman we use itong mga hand sprayer, no, ini-spray natin sa ilalim ng kanilang mga dahon doon sa time na nakabukang kanilang mga stomates, mga stomata, no, para madaling parang direct route ng mga nutrients sa kanilang plant part. Okay? Okay, so ano-ano nga ba yung mga nutrients na kinakailangan ng ating mga halaman? Marami po na mga sustansya ang kailangan natin mga halaman, pero ito po ay tinatawag natin na big three. No, kasi ito po yung mga nutrients na kailangan nilang na kailangan ma-supply natin sa kanila in large amount, no? Nandiyan po, una is nitrogen na ang symbol ay N, which is essential for plant growth, development, and reproduction. Ito po yung pinaka-abundant na element sa ating mundo. However, ito rin yung pinaka kinukulang yung mga plants. Okay? Napakahalaga po nito for plant growth kasi ang nitrogen ay fundamental sa pag-produce ng protina na ginagamit ng lahat ng living things. Ano po? Sa pagdating sa mga plants, no, doon sa growth ng mga plant parts, especially mga dahon, mga sanga niya, mahalaga na masusupply natin si nitrogen kasi yung mga dahon naman yung gagawa ng pagkain niya through photosynthesis. So si nitrogen madalas po ating sinusupply sa halaman during the vegetative phase. Pero actually kailangan po ng mga plants ng nitrogen throughout their lives. Okay? The next important na nutrient na kailangan natin masupply sa kanila ay phosphorus, no? Na ang chemical symbol ay P. Na it controls the plant's ability to use and store energy. So paggamit, pag-absorb, at pag-store ng energy. No, so paano pa nga kanina binanggit natin that plants absorb nutrients primarily through their roots. So ang phosphorus po ay very very important, no, sa formation ng malulusog na roots sa ating mga halaman. Ano po? Very essential din po si phosphorus dun sa photosynthesis. Okay. Yung next major na nutrient na kailangan nila ay yung potassium na chemical symbol is K. No, ito po ang nagpapataas at nag-i-improve ng quality ng kanilang yield. So sa reproductive phase pa lamang actually dapat nasusupply na natin ito para mamulaklak siya ng marami. At once na mulaklak siya, kailangan pa rin ipagpatuloy yung pagsusupply nito para pag nag-set na yung fruits, makapit siya, lalaki, no? Magaganda ang magiging size ng fruits niya at gaganda yung texture at kalidad, flavor ng kanyang mga bunga. Ano po? So, ito po yung tatlo na tinatawag natin, yung basic three na fundamentally important, very, very fundamental na mga nutrients na kailangan ng ating mga halaman. Okay? Pero hindi lang po ito yung mga nutrients na kailangan nila. Meron din po mga micronutrients na kailangan nating ma-supply sa kanila na usually nakakasama na rin po, no, dito kapag nag-prepare na tayo ng mga fermented na materials. Okay? Personally, I think, I read somewhere that water is also considered a nutrient. At naniniwala po ako dyan. Kasi walang nutrients sa lupa no, na makakayang i-absorb ng ating mga halaman kung hindi ito nakalagay sa tubig. Ano po? So, for me, personally, I consider water as
one of the important nutrients na kailangan ng ating mga plants. Okay, so can we produce plant food at home? At paano natin ito gagawin kung sakali? Okay? So marami pong paraan by which tayo ay pwedeng makapag-produce ng plant food no, para sa ating mga alaga. Pero ngayong araw na ito, pag-uusapan po natin ay dalawang paraan na pwede nating gawin sa ating tahanan. Yan po yung composting at yung fermentation. Ito pong parehong method po na ito ay nakaangkla no, sa pagbe-breakdown ng materials into smaller bits to make nutrients more accessible para sa ating mga halaman. No? Para kung ganyang kalalaki ang molecules ng nutrients na nakapaloob doon sa mga materials sa ating ginagamit, kailangan siyang paliitin, di ba? Kasi yung size ng mga roots na siyang mag-uptake no, nito mga nutrients, maliliit lamang. No? Imagine, kunyari, ikaw bumili ka ng watermelon sa highway, ang laki-laki niyan. Kaya mo ba siya kaagad kainin? Hindi. No? Kasi the size of our mouth ay ganyan lamang. So, anong ginagawa natin? So, slice natin siya into smaller bits na kaya na bite size. Yung pwede natin kainin. Okay? Pero sa atin, gumagamit tayo ng kutsilyo. Pagdating po dito sa proseso natin gagawin, bukod doon ay atin po i-commission ng tulong ng microbes, ng microorganisms na siyang talagang magbe-breakdown pa further nitong materials na to into the smallest particles, yung minimum na size na kayang i-uptake na ng ating mga roots. Okay? Next. Pagdating po sa composting at fermentation, hindi po tayo ang bida dyan. No? It's still nature that does the work. No? Ang ating role dito sa pagpo-produce ng pagkain na to is to help set up yung ideal environment for these processes to take place. No? Pinagsasama-sama lang natin yung iba't ibang mga requirements, set up natin siya, tapos nature pa rin yung magtatrabaho. No? Para ma-produce tayo ng magandang klase ng compost at ma-extract natin yung mga nutrients na kailangan ng ating mga halaman. Okay? So, pagdating po sa composting, ito po ay marami pong iba't ibang paraan ng pagko-compost, no? Merong gumagawa ng compost pit, merong mga above ground na mga compost, may compost na gumagamit ng mga worms, no? Pero sa ibang episode natin siya i-discuss. Sa ngayon, ang paraan ng composting natin pag-uusapan ay composting na pwede natin gawin ngayon na, no? Diyan sa ating mga gardens. No? This is an easy method na ginagamit to turn mostly solid materials into smaller particles with similar qualities to rich soil. So, paano natin masasabi na rich yung soil? Maganda yung kulay, no? Usually dark brown kulay, maganda yung texture, it's friable. At pag dumakot tayo, makikita natin, maganda yung population ng mga maliliit na organisms dyan. So, makikita natin may worm, may maliliit na insekto. Hindi natin nakikita yung population microorganisms, pero most likely kung maganda yung kanyang texture, maganda yung kanyang kulay, ay mataas din ang population microorganisms na naninirahan dyan. Okay? So later sa demo, yung pag-uusap natin tungkol sa composting will be guided by an acronym ulit. Okay? So yung CO, yung acronym pala is compost, yung CO, yung compost, stands for container and cover. No, para po dito kasi kailangan natin ng container na may cover. Later papakita dun sa demo ko ano yung klaseng container na aking preferred, no, when it comes to setting up a composting bin sa ating mga tahanan. Next, letter M, no, which stands for materials. So meron tayong brown materials, may green materials, meron tayong tinatawag na enhancers and microbes, no. Huwag kakalimutan ng microbes. So microbes actually ay nandyan sa hangin, no? Nandyan lang siya sa paligid, no? At sila pa rin yung tatrabaho dun sa ating isa-setup na composting bin. Next letter P. No? Letter P stands for yung proper the procedure, no, ng pagsasalansan itong materyales na ito. And pag na-setup na natin siya, yung proper placement, paano pumili ng tamang lugar, no, na paglalagyan natin ng ating composting bin. Letter O
Stands for observe. Siyempre, pag nakasetup na yun, lalo sa ating mga first-timers dyan, nagagawa ng composting bin, very important, i-observe natin kung ano na ba yung nangyayari doon sa ating setup. Amuyin natin, no? It's not supposed to smell rotten. Dapat earthen yung smell. Texture, minsan, kaukawin natin yung lupa. Tingnan natin, talaga bang nade-decompose, nagbe-breakdown ba talaga yung material sa ating nilagay? O ganun pa rin siya. Parang pa 2 weeks na, ganun pa rin. No? At temperature, minsan hawak-hawakan natin yung container, minsan check natin yung lamig or init ng air inside the bin. Next, yung letter S. It stands for yung signs. So let's remember kung ano yung mga signs para malaman natin kung yung compost natin ay ready na. No? In terms of color, in terms of texture pa rin, time. No? Yung panahon simula nung atin siyang sinetup. Okay? And yung last letter, yung T, stands for troubleshoot or troubleshooting. Ano-ano ba yung mga issues, mga concerns na pwede nating na potentially makakaharap natin, lalo na kung first time natin ito gagawin. Okay? So later sa demo, isa-isahin natin itong mga tips no, in terms of troubleshooting. Okay? Punta naman tayo sa usaping fermentation. No? Sabi natin kanina, composting mostly solid materials ang ating binibreakdown. This time sa fermentation, ang ating pong i-breakdown ay mga solids pa rin, pero liquid naman yung ating magiging produkto. No? Ang fermentation po ay isang proseso na nagpapabilis ng pagbe-breakdown ng plant and animal parts no, into smaller particles which would allow nutrients to become more bioavailable. Pag sinabi natin bioavailable na, no, itong mga nutrients na ito, ibig sabihin, nandun na siya sa form and size na pinakamadaling i-uptake ng mga roots at i-distribute sa mga iba't ibang parte ng halaman. No, para siya ay lumago, lumaki, at kung oras na para siya ay mamulaklak at mamunga, ay ma-influence din o ma-regulate din yung mga ganyang pangyayari sa kanyang buhay. Okay, ang main players, katulad sa composting, ang main players din pagdating sa fermentation ay microorganisms. Ano po? So wala tayong gagawin sa composting at fermentation na hindi involved ang microbes. No? Microbes po ang nagtatrabaho para sa atin. So ang role lang po natin is to provide kung ano yung mga kailangan ng mga microbes na ito so they can do all the work for us. No? So setup, after natin i-set up, sila na po ang magtatrabaho para sa atin. Okay, when preparing fermented plant food supplements, mahalaga po na i-note natin ang mga sumusunod. No, mamaya sa demo, i-discuss naman lahat ito. So number 1 is, ano-ano ba yung mga materyales na dapat nating gamitin for each preparation. So remember, kada preparation po kasi, meron tayong mga target na ma-produce. Okay? Makaproduce ng nitrogen, gusto natin makakolekta ng maraming potassium na isusupply natin sa ating mga halaman, no? So, inuto natin ano-ano ba yung mga materials na dapat natin gamitin kung nitrogen ang gusto nating maparami. Ano-anong materials na dapat natin gamitin kung potassium ang gusto nating maparami. Okay? Number 2 na dapat tandaan, ano ba yung recommended ratio ng materials doon sa molasses. No? Ang molasses po ay isang material na ginagamit natin dito sa fermentation. No, yung ratio ng materials to molasses, yung materials na binabanggit po dyan pertains to kung plant parts man yan or animal parts, and yung molasses naman, yung kanyang counterpart. Yung molasses po ay idinadagdag natin dyan sa setup natin o preparation natin sa fermentation kasi yan po yung magsusupply. No, yan yung energy source ng ating mga microbes. Itong mga materials naman yung kanilang pagkain. No, at yung after lakainin yan at i-break down to smaller parts, yun naman yung ating i-juice at yung extract ang ating gagamitin para i-supply sa ating mga alagang halaman. Okay? So tandaan po natin, mahalaga yung recommended na ratio kasi iba't iba po ang ratio sa bawat preparation. So, number 3, na dapat tandaan yung fermentation period. No? Ito po yung minimum na number of days na dapat lumipas bago natin i-harvest yung ating mga extract. Ano po? So magkakaiba rin po yung minimum number of days dahil nakadepende po yan sa kung gaano katagal or gaano kabilis mag-breakdown yung materials na ating inihanda. Number 4,
Pag na-extract na natin, ano-ano po ba yung mga tips for proper storage? Kasi sayang naman yung ating pinaghirapan kung matatapon lang ito o kung in-infest ng mga peste o ginalaw ng mga mababait, no? At saka mga pusa. Okay, so yung proper storage ay isa-isahin din o i-discuss din doon sa demo. And number 5 or fifth, usage o dosaging and manner of application. No, sabi ko, katulad nga ng binanggit kanina, may iba't ibang manner ng pagsusupply ng pagkain sa mga halaman. Pwedeng through drench o gagamit ay lagadera, nakahalo sa tubig yung ating extract. Pwede rin naman na spray. No? Pwede rin idilig natin sa lupa during land preparation habang piniprepare natin ang potting media. Okay? So lahat po yan ay mapag-uusapan natin during the demo. Okay. So ano-ano po ba yung common plant food supplements na ating inihanda sa ating mga tahanan para sa ating mga tanim dyan sa inyong lugar? Usually po, gumagawa tayo ng fermented na plant juice. Ito po ay gumagamit ng young leaves and shoots and is considered to be a good source of nitrogen. Pinaka magandang source ng nitrogen or nitrogena. No? At ito po, dahil yung mga shoots ang ating ginagamit, mataas din po ang concentration ng growth hormones dun sa ating extract. Usually po, ito ay binibigay natin sa mga halaman during the vegetative phase, pero all throughout its life, binibigay natin siya. Okay, so basic din po at common na ginagawa natin sa ating tahanan, yung fermented fruit juice. Pwede po tayong gumamit dito no, ng mga ripe na mga fruits and vegetables no, na mayaman sa potassium. No, para makakolekta tayo ng potassium para naman supply natin ulit sa mga halaman. This is a must during the reproductive phase naman. Okay, yung pangatlo nating gagawin sa demo, yung fish amino acid. Ito po ay mayaman din sa nitrogen, mayaman din sa protina, no? Kasi nga isda yung ating source. May traces din ng micronutrients that help plants grow to be more robust and productive. No? Puro sabaw ang kukunin natin dito, puro sabaw nila yung ating gagamitin at isusupply sa ating mga halaman. Yung pong mga materials na maiiwan, like yun, sa fish amino acid, pwede po natin ipakain sa mga hayop kung meron tayong alagang hayop din no, sa ating mga tahanan. Okay? So, bago po tayo mag-proceed sa part 2 ng ating session ngayon, just a few more notes. No po? Yung demo po, nakasunod dito is pre-recorded. Na-record po namin ito yesterday. It will run for an hour. To be exact, an hour and 12 minutes. Ano po? Inuna po natin during the recording yung mga plant food supplements kasi parte po ito o ito po ay isa sa mga ingredients na pwede natin ilagdag doon sa ating isa-setup na composting bin. Okay? Baka po magulat kayo bakit nauna sa plant food supplements. Inuna po namin siya at nasa bandang dulo po yung pag-setup ng composting bin. Some details from the discussion will be posted separately as updates on the Facebook page. No, katulad po ng ginawa ko during the after ng first episode. No, from time to time, ako po ay nag-post ng updates, kamusta na yung ating tinanim na mga seedlings, etc. etc. So, ganun din po ang gagawin natin para dito sa episode 2. Okay? Ask questions via the question bin that has been set up by Team ATI at home in a separate posting page. Sabi ko nga po, habang nagbo-broadcast tayo, hindi ko kaya i-monitor po yung mga comments sa baba. Later on po during the forum sa part 3, after maipalabas yung demo, sasagot po ako sa ilan sa mga katanungan na inyong inilagay dyan. Okay, so ito pong session na to is being recorded live. It will be available po sa page natin na after na ma-process ng Facebook. So you will be able to revisit the seminar later or pwede nyong yayain yung mga friends nyo, mga anak nyo na manood din. Babalikan po nyo yung recorded na live na file. Okay, so please stay tuned for part 2 ng ating discussion today.